Magandang araw sa lahat ng mga nakasubaybay, ang aking mga followers. Magandang umaga, tanghali, o gabi sa lahat. Sa kahit anong panahon kayo naaabot ng aking mga kwento ng totoong buhay. Ika nga, bawat araw sa ating buhay, biyaya ng ating Panginoon. Every day is a blessing. Ito pong muli ang inyong Senyor M na maghahatid ng tunay na kwento ng totoong buhay mula sa ating mga taga-subaybay. Sa araw na ito, ang aking isasalaysay ay may pinagamatang pagkatapos na ng tagaraw. Ganito ang pasimula ng kwento. Nag-work ako sa isang gasoline station. Mula ako sa isang probinsyang malapit lamang dito sa Metro Manila. Ang gasoline station ay matatagpuan sa southern part ng Luzon. Nakapasok ako dito sa pamamagitan ng kaanak kong dito nagtatrabaho. Malayong kaanak niya yung may-ari, samantalang ako, tiyahin ko siya. Gilbert, buo na ba ang loob mo sumama sa akin pagluwas ko? Oo naman tita. Para na rin to sa sarili ko. Dapat naman, matagal kang tinutulak ng inang mo na magtrabaho ka na. Nasa ustunggo lang ka na. Di ka natotoy, panunuyan niya. Kaysa lagi kang tambay sa inyo at panilang barkada at inumang niyang inaatupag mo. Sabay tapik sa braso ko. Tita naman, angal ko. Kaya nga magtatrabaho na eh. Siya, ngayon pa lang mag-impake ka na at bukas lalakad na tayo. Narinig pala ng nanay ko ang pag-uusap namin ni tita. Bigla itong sumbat sa usapan at nakwigan ng, Oy, Gilberto, umayos ka ha! Wag mong kung mababalita na ipapahiya mo tiya mo doon. Tinta niya ni nanay. Ay hindi po nay. Makakaasa po kayo magpapakabit at magsisipag ako doon sa trabaho. Pagyayabang ko. Hala, magsisimula naman kay ate. Pag-awat ni tiya sa amin. Maaga kitang dadaan bukas para hindi tayo mabalam sa traffic paluwas. Pagkatapos niyang salita, sabay talikod upang lumakad ng palayo. Kami naman ni nanay ay natahimik na. Tumuloy ako sa aking kwarto para umpisa ng paghahanda ng aking gamit na dadalhin. Maaga akong natulog ng gabing yon, excited na hindi ka mawari. Gusto na pero parang ayaw ko. Malalayo ako sa barkada at sa mga kalokohang pinaggagawa ko dito sa aming baryo. In short, sakit ako ng ulo ng magulang ko. Sana gayong akong pagmumuni-muni hanggang sa nakatulog na ako. Madaling araw pa lang, nagising na si Tia. Gaya na napag-usapan na alis na kami ng maaga. Nakagayak na siya. Samantalang si nanay at tatay at ugaga na sa paghahanda ng aming almusal. Hindi papayag si inay na hindi kami magagahan dahil batid niyang malayo ang aming lalakabayin. Naligo na ako at nagayos ng sarili. Nagagahan na rin. Manaka-naka ay dumating na yung aming sundong sasakyan na magdadala sa amin sa estasyon ng bus pa Maynila. Gaya ng mga estasyon, marami na ang taong nakakalat sa paligid. Buhay ang nasabing lugar. Mga nagtitinda at mga paserong may kanya-kanyang desisyon na patutunguhan. Gayon din ang mga kadarating lang ng mga bus na nagbababa ng mga sakay nito. Kami naman ay paakyat sa bus na nakalaan sa amin para lumayo sa lugar na aking sinilangan at nakalakihan. Mahabang lakbayin, halos 4 na oras bago kami sumapit sa Balintawak. Ito yung lugar na nagsasabi na papasok na kami ng Metro Manila. Ang aming bus ay humimpil sa gawing Cubao, sakop ng Luzon, Quezon. Bumaba kami bitbit ang aming mga gamit. Mula terminal at kami papalabas. Ibang-iba na ang Kalakang Maynila kaysa noon. Nagpapasimula na ang MRT. Tren itong babagtas mula Monumento hanggang dulo ng Pasay. Pumakabila kami ng EDSA mula north side to south side. Doon kami sumakay ng panibagong bus may rutang Pasay. Tahimik lang si Tia at ako. Hindi kami naguhuntahan, siguro may sarili siyang iniisip. Gayon din ako. Panayasipat ko sa aming dinadaanan. Manghang-mangha ako.
Pakiwara ko na pag-iwanan na ako ng panahon. Napakabilis na ng pagbabago ng paligid. Mabilis na ang pag-unlad sa mga sasakyan at daan. Nakakamangha. Nasa gayon akong pag-iisip nang bigla akong kinalabit ni Tia. Bababa na tayo ng Magallanes. Maganda ka na. Bababa na tayo. Tagubili ni Tia. Dito na ba tayo, Chang? Alas ko. Hindi pa. Mula dito, sasakay pa tayo ng jeep. Saka doon, sa bababaan natin, doon na iyon. Paniniyak niya. Tumangot ng una lang ang naigawad ko sa kanya. Sa malawat madali, ay nakarating na kami. Isa iyong gasolina na nasa gilid ng kalsada. Isang malaking gasolihan na may paradahan ng mga jeep na nagsisipasada din sa lugar na iyon. Sa gawing kaliwa ay may mga kantina. Dito nagsisikain ng mga tsuper at ibang tao na gustong kumain. Pumasok kami sa opisina. Dadating namin ang ilang tauhan na abala sa kanilang lamesa. Napapaligiran ng salamin ang mga opisinang ito na matatawag ang area ng mga pump na gasolinahan. Maraming pump attendants ang busy sa oras na iyon. Sa gawing gitna ay booth na kung saan nasa loob ang kahera o kahero. Oy, Tinay! Nariyan pala kayo. Ba't ng pinakasekretarya? Oo, ngayon lang. Nariyan ba si boss? Tanong niya. Yap! Tuloy niya kayo sa loob para makausap niyo siya. Yan ba yung pamangkin mo na si Gabriel? Malaadonis sa kapuan yan ah. Nakangiting pahabol niya ang tanong. Oo. Baling niya sa mga laruan. Guys, si Gabriel, turo niya sa akin. Kasunod niya isa-isa na nagpakilala ang lahat. Matapos ang kamayan, pumasok na kami sa pinaka-opisina ng boss. Pagkabati kay Tia, ay nagtanong nga tungkol sa akin. Tumayot at kinamail ako. Bukas, sasamahan ka ni Nene. Magkakaha kayo at mula doon ituturo niya sa iyo ang mga gawin mo bilang kahero. Sana naman ay matuto ka agad at ang makaduty ka na. Kulang tayo ng cashier kaya tinatanggap kita. Paniniyak ni Sir. Rekomendado ka ng tiya mo sa akin. Alam mo ba naman na pagkakatiwalain ko yan. Sana ganun-ganun ka rin sa pagtatrabaho mo rito. Ang mahabang tagubili ng boss manager sa akin. Natapos ang hapon at gabi na nailagak na ako sa pinakatutulian ko. Tinawag lang ako ng maghahapunan na at nagbilin si tita na gigisingin ako ng maaga bukas para sa pasisimula ng training ko as a cashier. Sa madaling salita, naging kahero ako. Lumipas ang araw na ang routine ko ay ang pagkakahero at pag-aasikaso sa trabaho ko araw-araw. Pag day off lang ako nakakasama sa mga kawork ko. Isa na dito si Rafael na naging kabady ko. Alalay baga. Pag na-duty ako at mag-break, madalas kasama ko si Rafael. Doon kami sa tambay sa kantin na malapit. May mga dalagang silbidor ang panayangiti nila pag na doon kami. Ako parang wala lang. Di ko sila pinapansin. Focus ako sa work ko. Mahirap kasi pag ma-short ng pera saka binabawa sa sweldo yun. Nasa gayon akong pag-iisip na nakayukok, kinalabit ako ni Rafa. Tol, ano daw number mo at pangalan mo? Bakit? Tugon ko. Yung isa sa machikas pinatatanong ka sa akin. Sino yun? Catherine, yung anak na may-ari. Hingiti-ngiti siya. Tumingin ako sa tinuro niya na babae. Nakita ko na isang babae na may makapal na salamin. Nakangiti ito na nakaway pa. Mabilis ang bumawi ng tingin sabay kunwari ay yumukong nag-iisip. Hindi na ako tumingin pa. Sa utak ko, hindi ko type. Sabi ko kay Raf, bahala ka. Nasa iyon. Walang ano-ano yung umalis sa harap. Nasilip ko sa sulok ng mata ko na nag-uusap sila. Tapos ng break time, tumungo ako sa nagkakaha para magbayad ng nakain namin. Hinatak na ako ni Rapalayo. Sabi niya, on the house na daw. Sagot na ni Catherine. Napangiti ako. Nag-about face para bumalik sa boot ko. Sa loob ko, why not? Libre naman. Mula noon, lagi na lang ako libre sa kantin nila. Madalas sa hindi, papadala pa ng kung ano-anong pagkain na dinadala sa akin ni Ram. Madalas nasabi galing kay Catherine. Ako naman nananamantala. Sabi ko sa sarili ko,
Hindi ako humihingi, kusa siya nagbibigay. Lingid sa kaalaman ko kayong madalas na pag-uusap nila. Ako ang madalas ang kinikwento ni Rap. Yung loko, binibuild up ako kay Kati na may gusto daw ako sa kanya. Wala akong alam. Madalas, pag nandun kami, kantyaw lang ng kantyaw sa amin ng mga tindera nila at ni Mokong nakasama ko. Rap, bro, bukang binibenta mo na ako kay Kati. Panay-libre na tayo sa pagkain sa kanila. Ano ba talaga? Sisa ako. Easy ka lang, Gab. Akong bahala sa'yo. Ayaw mo noon, may nagkakagusto sa'yo. Saka maski yung mga tindera nila Kati, may tama sa'yo. Hindi lang nila makaribal yung amo nila kaya panay-pakyut na lang sa'yo. Pansin ko nga pero bakit ako? Pauwi ka naman din, di ba? Pagsulok ko sa pambabola niya sa akin. Minsan isang hapon, nagulat lang ako. May kahon na regalo na dala si Rap. Akala ko sa kanya kasi bitbit niya papasok sa barracks nila. Nagulat ako, dala niya ito pabalik sa boot ko kung saan ako naka-duty. Bro! Gab! Uy! Gab! Tumatawag sa akin habang nakasubsob yung mukha sa butas ng bilog ng salamin ko kung saan tumatanggap ako ng bayad na pera mula sa mga pump attendant. Ano yun, bro? Tugon ko. Pakibukas yung pinto mo dyan, may aabot lang ako. May nagpapaabot ng regalo sa'yo. Sabay abot sa akin ng kahon nang buksan ko ng bagya yung pinto. Kanino galing to? Hindi ko naman birthday. Malayo pa yon. Habang sinisipat at sinipsulang ko ng buksan, natuwa ako ng mabuksan. Wow! 2 polo shirts. Ang galing ng kulay. Puti yung isa at sul naman yung natira sa kahon. Galing yan kay Kati. Nag-mall daw sila kanina kaya ibinili ka niyan. Tatawa to ang loob. Sabihin mo salamat ka mo, nagustuhan ko. Sige bro, makakarating. Paglingon ko mula sa sana ng kako, nakatanaw siya. Na makita akong napatingin, kumaway tapos nagsenyas ng heart. Natawa na lang ako. Nagpatuloy sa duty ko. Nang gabing iyon ay nagtambay ako sa barracks ng mga pump attendants. Nagiinuman sila. Isa na doon si Rap. Nakapaikot sa lamisita, nagiinuman sila. Nang matanaw ako, iniyaya niya ako makipag-inuman sa kanila. Patinood ako. Total, matagal na akong di nainom ng alak buhat nang mapasok ako dito. Sabihin nga sa lugar namin, tuyot na ako. Kaya hayok na sa alak yung lalamunan ko. Nang maghahating gabi na at puro na kami may tama, nag one-on-one na kami ng usapan ni Rap. Nagtug siya kung bakit hindi ko nililigawan si Kati at hindi ako nagpaparamdam. Nung una, ngingiti-ngiti lang ako at hindi sinasagot ang mga pangungulit niya ukol sa mga chicks. Sabi ko sa kanya, wala ako gusto sa isa man sa mga babaeng yun. Napilitan akong magkwento tungkol sa dati kong nobya. Pero wala na kami sa ngayon. Yun yung nag-iisang babaeng minahal ko ng buong buhay ko. Nagtanong siya kung bakit at anong dahilan at nag-break kami. Nasa gayong kaming ayos na mag-flashback sa akin yung gabing nagkawalay kami ni Sarah. Gabriel, may tatanong lang sana ako sa iyo. Panimana ni Sarah. Ano yun? Pagkatabi-kabi sa dalampasigan, nakainom ako. Galing kasi kami ng tropa sa bilang bayan. Nakipamista kami, napainom. Nagkataon lang na may usapan kami Sarah na susundin ko sa bahay ng lola niya na pauwi sa kanila. Medyo may tama na ako ng alak kaya minabutin namin magpahangin sa dalampasigan. Papababa lang ng tama kasi mahirap na, naka-single motor lang kami. Ano nga yun? Paulit kong tanong. 5 years na tayong magkasintahan. This year, gagraduate na ako sa pagkaguro. Ikaw, last year ka pa nakagraduate. Ano ba ang plano mo sa atin? Plano? Anong plano? Masaya naman tayo ah. Mahal kita. Alam mo yan. Alam ko naman na mahal mo ko, sagot ko. Hindi yun. Ibig ko sabihin yung future natin. Kailan pa ba natin paplanuhin yung pagpapakasal natin? Yung paglagay sa tahimik, pagpapaliwanag niya. Hindi ako sumagot. Palibasa kargado ako ng alak kaya wala sa ayos akong sumagot sa kanya. Matagal ko na kasing napapansin na wala kang balak sa buhay mo. Sa buhay natin, till now hindi ka nag-e-effort para maghanap ng trabaho.
priority mo pa yung pagbabarkada mo at yung busy mo sa alak. Pag may lakad tayo, madalas sa magulang mo pa ikaw kumukuha ng panggastos natin. O kaya didiskarte ka lang para matuloy tayo. Mahabang lintanya niya. Nagpangtingi yung tainga ko sa narinig. Nagbitaw ako ng mga masakit na salita sa kanya. Isip ko kasi ng mga oras na yon ay yung parang nanay ko siyang nagpapaulan ng sermon na laging ginagawa sa akin. Na bad trip ako. Sigawan ko siya. Anak ng putang baka naman, oh. Hanggang dito ba naman? Para kang nanay ko, oh. Nabunganga ng bunganga. Hindi pa nga tayo mag-asawa, ganyan ka na. Marami kang hinahanap sa akin. Hindi ba sapat yung mahal kita? Oo, hindi sapat yun. Sigaw niya, na lagi na lang ba ako mag-a-adjust sa'yo? Inuunawa nga kita ng matagal. Lahat ng effort ko ginawa ko dahil kasintahan kita. Lahat ng sign of red flags nasa iyo na. Tas ako pa ang unfair sa'yo? Siguro may iba ka na kaya ka ganyan sa akin. Ganting sigaw niya. Buti pa mag-break na tayo. Huwag mo akong hahamunin. Lalaki ako at walang mawawala sa akin. Sabay nagbitaw pa ako ng pagmumura. Nakita ko nagbago anyo niya mula sa gagalit ay napalitan ng pagkamuhi. Nagpanabay ang agos ng mga luha sa magkabilang mata. Sige, kung yan ang gusto mo, mag-break na tayo. Mula sa gabing ito. Sa mga susunod pang mga araw, tapos na tayo. Goodbye, Gabriel Ramos. Panabay saklit ng bag niya, patakbong lumayo na umiiyak. Na makarating sa kalsada, pumara na ng tricycle. Dahil sa kalasingan ko, hindi ko naabutan. Saka ma-pride pa ako nagsalita sa sarili ko habang pauwi. Hindi naman ako hiwalay nun kasi marami ng beses nangyari to sa amin. Pagpapatuloy pa sa isip ko. Siya naman yung madalas umaamo sa akin. Takot lang niya mawala ng heartthrob na boyfriend. Nag-iisa lang ito sa bayan na ito. Pagmabayabang ko pa sa sarili ko. Pero, nagkamali ako. Tinutuon niya yung pakikipagwalay sa akin at text siya kinabukasan. Napakahaba. Nagpapaalam na. Tuluyang breakup na talaga. Ako? Eto. Tulala. Nasasaktan. Naiiyak. Kasi abusadong boyfriend. Bugok. Gago. Lahat. Pwede niyo itawag sa akin. Totoo naman lahat ang pinamukha niya sa akin kagabing yon. Matagal na panahon. 6 na buwan? Magwa 1 year na pala. Sakit pa rin sa akin. Patuloy na masakit. Kaya nga ngayon nandito ako para makalimutan ko yung sakit ng puso. Huy bro! Bakit ka natameme dyan? Kanina pa ako daldal dito eh. Ano ba talaga nangyari sa inyo ng ex mo o sisa niya? Natauhan ako. Wala bro? Wala na yon, panili ako. Tinamaan na ata ako ng ininom natin. Paano naman si Catherine? Wala. Bahala ka na sa kanya para sa susunod ng kabanata natin dyan. Basta ako, sunod lang ng sunod sa anod. Masarap ata yung ikaw yung, alam mo na yun, gabi-apiran kami. Nagpaalam na ako na matutulog na. Lasing na kasi rin kasi ako ng mga oras na yun. Tumuloy ako sa barracks na kung saan natutulog ang mga kapisina ko. Dahil sa pambubuyo ni Rap at panliligaw niya para sa akin, lalong nag-akala si Cathy na may gusto rin ako sa kanya. Mas dumalas yung pangreregalo niya sa akin. Kung ano-ano yung tipong lulong na sa akin. Ako naman, tanggap lang ng tanggap, sunod lang sa trip niya. Minsan, Bro, may extra ka bang diyang pera? Si Ralph, meron naman. Bakit ba? Sagot ko sa kanya. Bibili tayo ng bulaklak para sa chick mo. Ano? Hindi ko naman GF yun ah. Baka ikaw GF mo na. Panunoy ako sa sinabayan ng tawa. Bro, sige na, regaluhan natin. Birthday niya na bukas. Kawawa naman. Panay regalo sa'yo, tas ikaw wala man lang binibigay. Mahabang paliwanag niya. Parang natamaan ako sa sinabi ni Rap, kaya napagpasyahan ko na umayo na lang sa kanya. Total tama naman siya. Sige, bibigyan kita ng pambili. Ngayon na ba? Bukas na bro, para mas fresh yung flower. Kinabukasan bago ako mag-duty,
at si Rod naman ay pa-out na, binigay ko na yung perang inuungot niya. Nagpatuloy ang oras at araw ko sa loob ng booth na yon. Bago maging gabi at natapos yung duty ko, nagpasabi si Rap na pupunta daw kami sa kantina nila Kati at magse-celebrate ng birthday doon. Akala ko marami kami at sa harap lang ng kantin, yung pala sa likod nito. May pinaka parang makeshift na tulugan doon. Doon gaganapin yung inuman at kainan namin. Ako, si Kati, si Rap at si Elna na tindera doon. Naalaman kong girlfriend na niya. Natuloy ang kainan at inuman. Nung una, light lang usapan pero lumaon, napadami na lang inom. Tungkol na sa pagpapartner-partner yung usapan. Palibasa may karga na rin ako ng alak at alam ko malakas ang tama sa akin ni Kati. Umiral yung pagiging lalaki ko. Dahil siya na mismo ang nagpapakita ng motibo na pakiwari niya ay kami na nga talaga. Kaya nang tumibis siya sa akin, humilik sa dibdib ko, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Hinalikan ko siya at lumaban naman. Nasa gayong kaming tagpo ng bumulong sirap. Nauwi na sila ni Elna. Hatid na raw niya ito sa kanila. Na makaalis na sila, tinuloy na namin yung nauntol na eksena na tumupok sa init ng aming mga kapwa ang nararamdaman ng mga oras na yon. Wala nang intimate talking. Puro sagupaan na lang ang nangyari ng buong magdamag na yon. Natapos lamang ng kapwa kami nakaraos sa aming mga silakbo ng init ng laman. Hanggang nakatulog ako dala ng pagod at tama ng alak. Kinabukasan. Gabriel! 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 Mga boses na nagsasalitan tawag sa akin na kinigising ko. Nalimpungatan ako at nagbis. Ano po yun, tita? Bakit kasama mo ang magulang ni Kati? Tanong kong nagtataka dahil mukhang galit yun sa akin at ang dalawang kapatid nitong lalaki. Amang susugurin ako upang saktan. Gabriel! Anong ginawa mo kay Catherine? Umuwi itong umiyak at sumbong sa mama niya. Anong ginawa mo sa anak namin? Panagutan mo ito, Gab. Maraas na sigaw nito, walang abog-abog na sumugod yung dalawang kapatid ni Kati. Unang sakit na suntok, tinamaan ako sa muka. Plakda ako sa sahig. Makasunod na sumugod yung ikalawa. Subalit, may humarang para umawat. Si Rafi. Kasama siya ng mga oras na iyon. Nagawa nitong awatin ang pagdaluhong nila at mailabas sila sa labas ng kwartong iyon. Gusto ko sanang magpaliwanag kaso nauwid na yung dila ko at ininda yung sakit na suntok sa akin. Gusto kong isigaw na walang rape o pamimilit na nangyari. Bilang lalaki, ayoko nang magmula sa bibig ko na yung kapatid nila yung agresibo kagabi kaya may nangyari. Inayaan ko na lang silang magdadakdak ng magdadakdak. Inamin ko na lang sa sarili ko na tama sila sa pagsusumbong ni Kati. Sa madaling salita, naganap yung pagpupulong na itinakda ang kasal namin. Si tiya ko lamang humarap bilang kakatawan sa magulang ko. Nakiusap ako ng mabuti kay tiya na huwag ipaalam doon sa amin. Sabi ko sa kanya na kapag mapilit siyang pakasalan ko si Catherine, maglalayas ako at tatakasan ko iskandalong ito. Kaya pumayag siya. Pinangatawanan ko na aakuin ko yung bigat ng pangyayari. Ikinit ko sa kanila na payag akong magpakasal pero hindi ngayon. Gusto kong magsama na lang muna kami habang nag-iipon para sa gastusin sa kasal. Idinadahilan ko ang mga magulang ko pero lahat ng iyon kasinungalingan. Wala akong balak pakasal. Hindi ko mahal si Kati. Naipita lang ako sa sitwasyon. Sa sarili kong isip lahat ng planong inilalahad sa kanila. Ang umayon sila sa gusto ko. Natapos ang pag-meeting na iyon at sunod ako sa gusto kong mangyari. Makalipas ang 8 buwan, nagluwal si Kati ng sanggol na pinangalanan namin Sayon. May pagtataka sa isip ko na wala pa kaming 1 taon. Nanganak na siya. Pero sinarili ko, ganoon talaga tayong mga lalaki. Kahit may pagdududa, sinasarili na lang. Naging mabuit at mabuting pater si Catherine. Minahal ako ng lubos. Tinuring na hari ng buhay niya. Lahat ng pag-aaruga sa taong mahal niya ay ginagawa nito. Tipong martir.
Nagpatayo kami ng sarili naming kantina sa isang kanto ng subdivision. Malakas iyon at maraming parakyanong nakain. Naging magaling si Catherine sa pagpapatakbo ng negosyo. Ika nga, wife material siya. Doon pa rin ako nagtatrabaho sa gasolinan. Hindi ako tumutulong sa negosyo namin. Bakos naging mas lalong naging pasaway ako. Natutong bumarkada, balik sa dating ugali, at pagkagumon sa alak at droga. Masaklap ang pagiging adik ko sa online sugal. Madalas na itong pagtalunan namin ni Cathy kasi nahuhuli niya ako nangungubit sa tindahan niya para lang sa mga bisyo ko. Naging abusado akong tao. Minsan, nakagawa ako ng sukdo ng ikinabuhi niya sa akin. Putang ina mo! Walang iya ka! Ang kapal ng mukha mo! Galit na panunugod sa... Akala ko, makadalawang araw na wala siya ay matatagalan pa sila sa pag-uwi ng Batangas para mamista. Sinamantala ko iyon. Nag-beer house kami ng tropa ko at nag-uwi pa ako ng babae sa bahay upang makipag one night stand. Naabutan kami sa kamang hubad-hubad ng babaeng iniuwi ko. Sinugod niya ang babae na hitakutan. Pitpit ang damit na tumakbong palabas. Buti na lang nakapagpanty na ito bago pa bumukas yung pintuan ng kwarto namin. Ano ka ba? Bakit nagwawala ka? Depensa ko sa mga pag-atake niya ng pananakit sa akin. Tarantado ka, mali-mali ko. Lahat ng nga ginawa ko para patunayang mahal na mahal kita. Tapos ito lang ikakandi mo. Ano bang kasalanan ko sa'yo? Minahal naman kita ng buong puso ko. Bakit, Gabriel? Bakit? Sigaw at hagulgol niya habang pinagbabayo ako na magkapilang palad niya sa dibdib ko. Hinayaan ko siya hanggang sa tumigil siya at mapagod sa kanyang ginagawa. Nang makakawa ako ng buwelo ay umalis ako sa harap niya at lumayo. Hinayaan ko siyang umiiyak. Naging humpak ang buhay namin. Mas lalong nagumon ako sa bisyo at nakakagawian ko. Ang work ko ay napabayaan ko na rin. Hindi na ako masyado nakakapasok. Kung kaya't sa puntong sinisanti na ako, fired ika nga. Naging malibig na rin sa pakikitungo sa akin si Catherine. Wala na yung dating partner kong gumagampan ng isang mabutihing asawang maituturing. Concentrated na siya sa negosyo niya at kay Zion. Didmahan na lang kami sa bahay. Ako, patuloy na pabigat sa buhay. Isang araw, nang malas ko ang kakaibang kinikilos ni Cathy. Lagi na itong postura. Masayahin na. Madalas pag-araw ng Sabado at Linggo ay umaalis ito. Dahil sa ganung mga araw sarado ang kantin namin. Laging paalam ay dadalaw daw sa magulang. Ako naman, ayos lang kasi alam kong doon ang punta nun. Nagkamali ako. Isang umagang gumising ako na may hangover pa ng alak. Nagitla ako. Wala si Zion at yung yaya nito. Wala si Cathy. Tahimik yung kabahayan. Nang maliligo ako, pagbukas ko ng aming damitan, wala na doon ang lahat ng gamit niya. Kinabahan ako. Dahil pumasok sa kwarto ng bata. Lalo ako nagulat at natakot. Wala na rin ang damit at gamit nito. Doon ko napagtanto na iniwan ako ng mag-ina ko. Doon nag-sinks in sa lahat sa utak ko ang mga kahalagahan ng asawa ko. Ang pagmamahal niya sa akin, ang pagsasakripisyo pang mag-iisang pamilya kami, ang pagmamahal ko kay Zion sa aming anak. Doon ako napaluhan ng pagsisisi. Nasa gayon akong tagpo, dumating si Ralph. Malungkot siya. Alam niyang may kasalanan din siya sa mga mangyayari sa buhay ko. Hinayaan niya akong tumangis ng matinding pagsisisi sa sinapit ko. Nakamata lang siya. Bro, nakausap ko si Catherine isang araw. Buo na ang loob niyang iwan ka. Sinama niya si Zion, panimula niya. Bakit niya ako iniwan? Tanong ko. Bro, bagaman mahal ka pa rin niya, minabutin niya na rin to.
Nagpasabi siya na patawarin mo rin siya sa ginawa niya sa'yo. Alam niya na hindi mo siya totoong minamahal. Alam niya yung totoong mahal mo. Nasa puso mo yun, kaya yun ang tinarbaho niya para makalimutan mo siya. Pero bigo siya. Umalis siya kasama yung bata. Sumama na siya sa totoong ama nito. Ha? Natigalgal ako sa narinig ko. Sino siya? Bakit hindi ko nalaman? Saan na sila nagpunta? Gusto kong bawiin ang mag-ina ko. Sino siya? Bakit hindi ko nalaman? Saan na sila nagpunta? Gusto kong bawiin yung mag-ina ko. Babawi ako. Magbabago na ako, bro. Hindi ko pala kaya na wala sila sa buhay ko. Habang paliwanag ko. Bro, inuulit ko. Huwag mo na siyang hanapin. Sumama na siya sa ninong niyang pulis na balo, na kumpare ng tatay niya. Siya yung nakauna sa kanya at ama ni Sayon. Nagpakalayo-layo na siya at mamumuhay ng tahimik malayo sa iyo. Doon ako napahagulgol. Totoo pala yung kutob ko. Bagaman mahal na mahal ko yung bata, wala yung tinatawag na lukso ng dugo nung una ko palang siyang makita sa ospital. Yung damdamin ko pero tinanggap ko ng buo sa sarili ko. Huli na pala yung pagsisisi ko. Marami pang lihim na nabunyag sa akin ukol kay Cathy at sanong nito. Lahat ng pinagtasabi ni Ralph ay pawang lagpas sa tainga ko. Tanging nasa isip ko ng mga oras na yon, deserve ko ang lahat ng nangyari at sakit na dulot nito sa akin. Okay ka na ba, Gabriel? Talaga bang ito na yung decision mo? Sunod-sunod na tanong ni Tia habang binabagtas ng aming sinasakyang bus patungo ng norte. Uwi na ako sa aming probinsya. Tumungo lang ako sabay baling sa bintana sa labas. Hindi ko pinakita sa kanya na umiiyak ako. Sa sarili ko, mahal ko na pala si Catherine. Mahal ko na pala si Catherine. Pero, nagtapos ang masasayang araw ng Tag-Araw. Papasok na ang tagulan ng buhay ko. Mahabang tagulan ng pagdurusa. Hindi ko alam kung kailan ang pagtila ng panahong ito at paghilam ng sugat sa aking puso na ako rin ang may likha. Gaya ng mga ordinaryong pag-ibig, lahat-lahat tayo nakakaranas ng buhay natin na meron tayong ginugusto pero yung ginugusto natin ay hindi tayo gusto. Madalas, ang pangyayari sa ngayon ay kung saan na lang tayo nadapa, doon na lang tayo bumabangon. Bagamat sa istoryang ito ay nagpapakita na hindi sapat pagiging makisig natin, gwapo, o heartthrob boyfriend. Nagagamitin na lang natin yon para makapanakit tayo ng kapwa natin. Na hindi natin iniisip na buong puso silang umiibig sa atin samantalang tayo dahil sa ego napilig natin na tayo ay alpha male, kahit saan magpunta pwedeng makatagpo ng GF o magiging asawa, pero ang pangyayari ng buhay madalas nauuwi yan sa paghihiwalay. Katulad nito, malamang sa hindi marami nakarelate sa inyo sa pangyayari sa buhay ng ating mga karakter. Sa nagpadala ng istoryang ito, hindi ito naiiba sa nangyayari sa lahat sa atin. Kasi ang pag-ibig nga naman, walang totoong figura o anyo
na kung saan natin matatagpuan yung tunay nating kaligayahan. Walang eksaktong formula kung saan natin matatagpuan ang tunay na pag-ibig at happiness. Kaya lahat tayo sumusugal sa ngalan ng pag-ibig. Swertihan, we win some, you lose some. Swerte na natin kapag nakatagpo tayo ng tamang sapat na tao para sa atin. Hay, sana nagbigay aral ang kwento sa araw na ito sa inyo at maging gabay sa susunod pang pag-iibig natin. Congratulations naman sa mga taong totoong nakatagpo ng kanilang forever. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwento. May napulot na aral na magiging gabay sa buhay, maging inspirasyon upang mapabuti ang ating hinarap. Mangyaring paki-like, share, and comment down below. Umasa po kayong babasahin ko ang inyong mga comments. Kung kinakailangan ko pong tugunan, gagawin ko po. Hanggang sa muli, ito po ang iyong Senior M, nagtatagubilin. Kasihan nawa tayo ng mabuting biyaya, malayo sa anumang problema, sakit o sakuna. Magkaroon ng mabuting kalusugan at kalakasan sa araw-araw. God bless us all. Paalam, hanggang sa muli.